April 1 mga bossing. So pinapakatay na natin yung Honda Wave natin na nakuha. Yung headlight niya goods, cowling niya may konting lamat. Tapaludo sa likod, pwede pa. Ilaw sa likod, may tama. Mga flares niya, may mga tama. Ang mapapakinabangan natin dito mga bossing ko, yung kanyang box, yung kanyang lalagyanan ng gasolina, mga shocks niya, swing arm, isang buong makina, chassis, back cowling, speedometer, yung kanyang shocks, yung kanyang harness. PM na lang mga boss. April 1, parts out. Ulitin ko, Honda Wave, kung ano lang yung sinabi ko, kung ano lang yung nakikita nyo sa video, yan lang ang available mga bossing. Paulit-ulit mga bossing ha, kung ano lang yung nandito na sinasabi ko, yun lang. Para hindi po masayang yung gasolina nyo pag pumunta kayo dito. Yun ang inaiwasan ko, mahal pa naman ang gas. Thank you mga bossing ko. Ulitin ko, Honda Wave 100 parts out. Thank you.